Kamusta ka orat? Ay, dito yung katagay titlog. Ay, kasi kamatis na. Na mga emprito, inilambong na majitlog. Ay, apaw. Ginisang munggo, inargaan at nilagang itlog. Kita nyo niya. Dapat kapina. Sarap buhay. So, okay lang na maiwan. Okay lang na mabati ta. Sarap buhay niya. Tama. Pagkitan nyo pa ang pugi. Pugi! Nay, welcome to my vlog. Pugi, welcome to my vlog. No, dahil tati pagkain, hindi matarusan natin ang pagkain. Hindi matarusan natin ang makan. Ginisang munggo, hinargaan natin, nilagang itlog. Ay, kisti kamates. Maya, matitrip na natin ang abeng. Nya iti kargata ka tayo na natin ang vlog ta. Iklog ni iko. Inlambong na. Prito na kuma. Ngam inlambong na. Diyan timaya ka na. Diyan timabati Manijumar. May timabati di pala ya. No. Kita nyo ati kagad. Ginisang munggo, ginargaan natin. Nilagang itlog. Ibang klase ang taste nito. Sabahan mo taste na natin ang iko-iko. With kape. Pampapigsa ng agbuyat damdamamanan. Maya amat. Kunak no iprito na jitlog. Saan mo? Tapan na mainlambong. Ang karagana yan tiginisang munggo. Sabali ti trip na dating mabeng. Sabali ti iti panagraman na. Kakaiba. That's all for tonight.